Ay baka hindi, baka yun yung ano, yung makiling. Yung mataas na yun ano. Hindi yan. Ano ba yun? Oo, baka. Kasi ito, part ng Rizal pa to eh. Baka. Pero parang di mataas, diba? Oo. Parang sakto lang. Yeah. Alright. Bibidyo mo yung na speaker ah. Oo. Master. Ay ko, bibidyo mo